Bilhin nyo na. Nagdedemonyo na naman po ang madam. Maganda nga. Isang kababayan na naman po natin ang nabudol dito po sa TJ Maxx. Ano? Tingnan mo. Ito yung lagay mo ng TV. Mas mahal pa kaysa sa TV. Hey everyone! Dito na naman po ang mga walang sasakyan. Naglalakad na naman. Papunta po kami, ano ngayon? Kroger's. Yung Gala Grocery lang. Hindi, punta po kami. Bibili kami ng swimsuit. Kahit maulan, ayan, magsiswimming po kami kasi wala nang time. Maalis na si Bunso. Kaya magsiswimming na kami. Bili kami swimsuit. Kahit wala namang panlaban sa katawan, pero kailangan. Ay ko, busog na busog. Tapos magsiswimsuit. Dito po kami papasok. Hindi na po kami sa mismong highway. Umaambon na naman po. Mukhang buwis buhay po ang paglalakad po namin. Malakas na po ang ulan, mga kapatid. Hindi kita yun. Very good, Bunso. Of course. Mahirap na. Baka may kailangan. Ito, damo lang to sa Pinas eh. Oh, yan. Ano lang siya mag-iyos. Yan. Damo lang yan sa Pinas. Kita mo ba yan, Bunso? Kinakain lang yan ng baka sa amin. Dito ginagawa ng mga spot tourist. Ang tawag namin dyan, lidda. Sa Ilocos. Oh, that's so nice. That's so nice. Iba talaga tong batang to. That's so nice. Socialit talaga to. Bagay yan sa'yo. Ganda. So, manipis lang po tayo dahil po ang tiyan po natin. Wow, iba din ang presyo. Kano? 59 na lang. Hindi. 59 na lang. Savings mo is 59. Bakit MSR? Lipat tayo. TJ Maxx. Ay, andito na po. Andito na po pala. Bilhin nyo na. Nagdedemonyo na naman po ang madam. Gusto ko tong yellow. Ito niyo. Hindi ko bagay ang ganyang kulay, be. E-cup gravity. Ikaw, te, pwede kang mamili dito kasi hindi ka na magpa-flight eh. Kami, hindi pwede kasi pagpunta pa lang namin dito, overweight na ang ano. Magche-check-in. Tsaka one crossbody. Tingin, be. Ayaw mo yan. Maganda nga. Isang kababayan na naman po natin ang nabudol dito po sa TJ Maxx, ano? Wala pong kababayan ang uuwi na Wala. masaya. Bagay mo sana to says. Ganda. Ito sa'yo. Ay, pero bagay mo yan. Magkano yung Sabi ganyan? namin ni Tin, sure ba na ito yung price? Kasi yung price dito, $49. Magpipit ng swimsuit. One. Ay, gusto ko to sis. Mukhang may mabubudol po tayong kababayan. Ay, pasalamat talaga ako. Walang shopping center sa pupuntahan ko. Malayo-layo. Puro online. Na-overcome ko yung time na sobrang hilig ko sa bag at shoes. Buti na lang din. Ito, gusto ko to. Gusto ko talaga to. Yan, maganda yan. Ganito yung mga, mahilig ako sa mga ganitong leather. Ganda. 109 lang sis. Lang, mga ilang oras mo lang yan. Mga 4 na oras mo lang yan. Oh, ito, kulang-kulang 1 oras mo lang. 22. Kulang 1 oras mo lang. Iba din. Pero hindi ko bagay yung mga ganito. Cute. Pero hindi ko bagay. Buti na lang, wala yung nanay ko. Budol is real. Siya ang bubudulin ko. Yung kapatid ko ang bubudul. Ba't uso pa rin ito dito? Yung mga ganito, jelly bag. Hindi na sa Pinas Kasi pag clothing yung ano mo, dapat sa basement. Gusto ko. Ay! Yan muna. Kaysa magbayad po tayo ng excess luggage. At, gusto ko yan. Wala naman ang aso dito. Bagay mo, bagay mo, bagay mo.
Nice one. Ito. Bagay ito sa theme ng 24 lang to. Ay, naku, hanapin ko ang TJ Maxx doon sa Aiwa. Gusto ko to, be. Alam mo, ilalagay mo to sa ano mo. Higaan ata to ng aso. Charot. Gusto ko to. Ito yung para kay Shaben tsaka kay Antanani. Shaben! Antanani! May pa unicorn pa. Ay, alam mo may ganito yung pamangkin ko. Maliit na sofa. Ay, andyan pala sa taas, oh. Oh, tayo na mo, tas maano pa to. Parang ano. Ay nako, iba na talaga yung pamangkin ko pag yun nagkaganyan. Wala na. Tinalo na niya ang lalamama niya. Tingnan mo, ito yung lagay mo ng TV. Mas mahal pa kaysa sa TV. Gigigil din ako eh. Mas mahal pa kaysa sa TV eh. Hoy! Para sa ba? Hoy, magkano to? 250 lang to sa Pinas. Oo nga. Mac Nichols, alam mo na ang future mo pagdating mo dito, ha? Alam mo na ang bibilhin mo dito. Ay, oo nga, yung may hindi siya nilipat-lipat, ano. Hindi siya magsislip. Window shopping na kami para sa'yo. Tingnan mo na yung mga pwede mong bilhin, dalhin mo si Sir Etienne sa TJ Maxx. Para sa baby? Ay, para sa cat. Oh. Ang arte ng mga pets talaga dito, no? Kaya gusto ko Oh my God. Naku, naalala ko yung mga friends ko mahilig sa cat. Dito tayo, dito tayo. Dito tayo para kila, ano eh, peanut and butter. Ang kay Maxi. para kay Snow. Alam ako kung ganitong mga higaan nila, pag kinabukasan, warak-warak. Warak na. Pag magjowa ng... Pagsasalita ka, sis ha, ginulat mo kami ha. O, bunso. Hamper mo, bunso. Para housewife yung bag mo. Sige, sige. I-ano ko yan sa list. Oh, sa list mo. Hamper. Ano pa? Just get the basic daw. Supot na lang daw ang hamper mo. Sabi ni Sir Echem. Huwag ka daw bumili muna ng hamper. Ay, ito yung hanger na maganda. Ito yung ano, yung manipis lang siya. Magarang. Tapos hindi siya nag-i-slip. Ganito yung mga ano nila, Ano yung hanger nila? ano, Chris Aquino, tsaka nila, ano. Vanderbilt yun. Magkano to? Kasi sa hospital eh. May pahumot lang yun. Wala siyang price, be. Ay, 14 lang. 14 lang, be. 14.99. Bunso, 14.99 lang. Maganda na. Velvet pa. Hindi mag-slip yung ano mo. Ganda. Hindi ko na madadala. Mag-ano kayo, sabihin mo kay Sir Echem. Punta kayo sa TJ Maxx. Tapos sasabihin sa'yo ni Sir Echem, just buy the basic faith. Sige lang. Naku, pag yung asawa ko ang nag-shopping, yung pink ang bibilhin niya. Ito, mahilig sa pink yung asawa ko. Ako sa black and white, siya yung sa pink. Ba't ang ganda naman yun? Hinawakan na lahat. Bawal po maghawak, ma'am. Uy, ito oh. Plastic lang. Mas mura, 9.99 lang. 9 day. Ay, bakit mas mura dito? Ibang Mga brand? ganito. Ay, oo. Vanderbilt din. Ay, ito yung para sa'yo, Ray. Yes. Para sa atin yan. Wala ano, succulent na, ano, or yung cactus. I wet my plants. I wet my plants. Succulent pala. Ayun, may succulent. Tapos biglang tingin sa presyo. Ayun, ang mahal. Naiwang kasi. Naku, may nagtapon. Nandito po ang mga pang makeup na mangbubudol po kay Mia. Pero, saan yung nail cutter? Walang nail cutter, sis. Bili ako ng mask. 3.99 lang. Mura siya. Hindi mo na yan. Ay, maganda yan sa face. Parang 200 lang. Wala na akong ano. Wala na akong toner. Bus na. Isang kababayan na naman po natin ang nagpapabudol. Nabudol na naman po ako. Umihi lang si Ray. Humihi lang ako. Ang dami nyo nang nabili, sabi niya. Si ate. Hindi, nasa home goods. Ah, tapos na siya.
Ganito yung mga panty ko. Ibigay din ni mother-in-law ko yung iba. Mga seamless. Ito, gusto ko to. Hilig ako sa ganito yung airy. Ganito yung airy, yung kahit summer, oh. Yeah. Hindi ka na mag-aircon, sis. Ay, tara na. Mag-swimming pa tayo. Kaya nga, oo. Tara na. Pasaway po ang madam. Walang mas. Hindi tuloy kapag Uber. Bibili pa ng mas.